Hello teachers, learners, and parents. Sir Jeff po, at your service. Alam nyo ba na meron tayong website na tinatawag na DepEd Commons? Ang DepEd Commons ay binuo upang gawing accessible ang pagtuturo at pag-aaral dito sa ating bansa gamit lamang ang inyong mga smart devices gaya ng cellphones, tablets, at computers. Dito ay maaari nating ma-access ang iba't ibang learning materials mula sa Department of Education. Meron itong mga interactive materials, electronic self-learning modules, at instructional video lessons mula sa DepEd TV na tiyak na makatutulong sa pag-aaral ng mga mag-aaral galing ka man sa public o private school. Walang problema dahil welcome ang lahat dito. Para ito sa mga guro, magulang at mga mag-aaral mula sa kinder hanggang grade 12, alternative learning system o ALS, at pati na rin ang special education. At huwag kang mag-alala dahil kahit walang load ay maaari mong ma-access ang mga learning materials. Tama! Libre ito. Ang kailangan mo lamang gawin ay i-on ang iyong data at buksan lamang ang iyong browser at i-type ang commons.deped.gov.ph. Alam na ba ng iyong mga kasamahang guro o mag-aral ang tungkol sa DepEd Commons? I-share mo na ang video na ito upang matuto rin sila kung paano gagamitin ang DepEd Commons sa mabilis at napakadaling paraan. Muli, ito po si Sir Jeff at kita-kits po tayo sa DepEd Commons. Paalam! Magandang araw! Sir Wilbur po, at your service. Narito ang ETULay upang gabayan ka sa inyong pag-aaral upang lubos na maunawaan ang iba't ibang paksa o subject. Ang ETULay ay isang free online tutorial class na pinangungunahan ng DepEd Educational Technology Unit sa pamumuno ni Undersecretary Elaine Del B. Pascua. Ang programang ito ay hindi lamang para sa mga bata, kundi ito rin ay magsisilbing gabay sa mga magulang at mga guro kung paano nila ituturo o gagabayan sa bawat asignatura ang kanilang mga anak o mga estudyante. Sa kasalukuyan, ang self-learning module mula sa rehiyon ng Calabarzon at kilala sa tawag na Pivot ang ginagamit sa ating ETULay online class. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Ihanda na ang inyong mga ballpen o lapis, papel o kwaderno at samahan kaming itulay ang pagkatuto para sa bawat batang Pilipino. Sama-sama tayong magtutulungan para malampasan ang mga hamon sa panahong ito. Halina't matuto kasama ang inyong online tutor sa oras na ito. Good afternoon, everybody. I'm your tutor this afternoon, Tutor Eresa. Sa lahat po ng mga nanonood ngayong Webes, welcome to ETULay Tutorial. Magbati po sa aking school head, Sir Samson Boqueron, sa amin pong SDS na si Madam Leilani Conanan, sa aming ASDS na si Dr. Maylene Minimo, sa lahat po ng mga senior high school students at sa mga kapwa ko po kaguruan. Okay? So ngayon po, proceed po tayo sa ating lessons. Nasa last module na po tayo ng ating Introduction to Philosophy of the Human Person. Ito pong module na ito ay nagmula po sa ating DepEd Commons. Ayun po ang aking references. Okay? And I'm your tutor Eresa for this afternoon for this subject philosophy. Actually, itong lesson ko na to, the human person and death, ito yung pinaka mabigat, isa sa mga mabibigat na topic natin sa philosophy, no? sa subject na ito. At the same time, bagay lang talaga na siya ang pinaka-ending natin. Because this is the topic na lahat tayo, kahit hindi man senior high school, hindi man students, hindi man mga kaguruan, ito yung topic na iniiwasan nating madalas na talakayan, no? Yung ating kamatayan, ang ating death. Pero sabi nga, no, the human person towards the human person in death, hindi natin yan matatakasan because this is the destiny that we are. But whatever we do, yan pa rin ang ating patutunguhan ang ending natin. But before that, let's proceed to the modules, to our self-learning modules. So what's in? Thoughts experiment muna tayo. Sabi,
Imagine a scenario below and answer the questions using 3 to 5 sentences only. Sa ating mga learners na nakikinig ngayon, ang sagot dito ay depende sa kung paano ninyo, okay? Paano niyo ma-deliver yung kung paano niyo naintindihan yung sentence at kung paano niyo siya gustong i-deliver, okay? Accordingly sa scenario, you are lying in a hospital bed. You have a stage 4 colon cancer. You have no problem paying the bills since you are a rich man. But nobody, except for the doctor and hospital staff, is with you. This is due to the fact that you despise your family for not believing in you and left them to pursue your dreams. One day, an angel appeared and told you, you only have a week left to live. Within that span of remaining time, God is giving you a chance to forgive your family in one condition. Your life will end the moment you utter your forgiveness to your family. If you do not forgive them, you will get additional week to live. And you are about to respond to that angel, what would you say? So in 3 to 5 sentences, you have to answer that na an essay form. Paano nga ba actually, paano ka nga ba magsasabi ng forgiveness sa iyong family? Are they really ready rin ba to forgive you? But then, in this scenario, if I were going to answer this one, it's easy to na magsabi ng forgiveness, lalo na stage 4 na to. No matter what, ang ending talaga natin is death. Kaya, no matter what, I will say my forgiveness. No? Hihingi ako ng tawad sa lahat ng mga pagkakamali ko. Actually, ang daming mga commercial, ang daming mga TV shows na talagang pinapakita kung paano nga ba tayo humingi ng humingi ng tawad, ng forgiveness, ng sorry sa tao, no? Although napakahirap niya, pero kailangan nating gawin. At saka ito ay nasa last part na ng ating buhay. Kahit naman anong gawin nating takasan tong death na to, kahit na napakapangit man lang na pag-usapan, pero kailangan nating tanggapin. So, no matter what, kahit pahabaan mo pa yung buhay mo, no, forgiveness pa rin ang pinakamahalaga sa lahat. Kahit nga anong religions natin, na even Catholic, no, even Catholic, they always ask for forgiveness. Kasi doon sila nagkakaroon ng parang peace of mind bago mawala. There are certain phenomenological notion about death, according to Martin Heidegger. Number 1, death is certain. As part of humanness, we are all born in the world. Ano man ang gawin natin, no? From the beginning, meron tayong ending. Siyempre may beginning tayo, pinanganak tayo. From the time that we are born, nandito tayo sa sinapupunan ng ating ng ating ina. And from that time, meron tayo talagang ending. Whether we like it or not, we will die. According to Martin. And we have to accept the reality na yun talaga. So, sa mga aking mga nanonood dyan, sa ating watch, sa mga nakikinig, no, napakahirap ng topic na to. Ang hirap isipin na, ayun, topic ni Madam about death. Pero, ito ang pinaka-last ending ng ating module sa philosophy. And sa aking mga learners, from module 1, what is philosophy, module 2, methods of philosophizing, and then intersubjectivity, yung mga human person in the environment, societies, and then the last part, towards our impending death, we have to accept the reality. No? That na ito ang ating isa sa pinaka-mabigat na topic sa ating philosophy. And number 1 nga dyan, because death is certain. From the very beginning that we are born, and we have to accept the fact that we have an ending. The question is, are we ready? Diba? Number 2, death is indefinite. Yes, death is impending kasi. Meaning to say, it can happen anytime. Masasabi ba natin na masasabi ba natin yung lifespan natin? Actually, meron isang Korean series na meron yung time. Nakikita niya yung time kung kailan mamamatay yung tao. Pero
Actually, it's more of Korean series, no? Maraming mga magandang palabas pa na nagsasabi na nakikita nila yung final destination ng isang tao. Pero accordingly, to Martin Heidegger, death is impending, meaning to say it can happen anytime. Maaring paglabas mo, maaaring, wag naman sana, may kapitbahay nga ako, natutulog lang siya, hindi na siya nagising. Inatake na siya ng hypertension, tapos hindi na siya nagising doon. So, hindi talaga natin masasabi kung kailan tayo. And it can happen anytime. That is why we should try to live the best life that we can, for we never know the day of our end. Okay? Pero mahirap din to, no? Living the best life that we can. Okay? Next. Death is one's property. Of course. Okay? The death of the person belongs to him. Hindi mo na pwedeng i-share yung death sa iba. Okay? Nobody can experience his death except himself. There can be no proxies or substitute for a person in experiencing death. Kung yun na talaga, kung end mo na talaga, end mo na talaga. Hindi ka pwedeng magpa-proxy because it belongs to a person. It belongs to us. Sabi nga sa una, death is certain. Meron tayong beginning, meron tayong ending. Death is non-relational. This means that when we die alone. Hindi ka naman pwedeng mamatay na, oy, samahan mo ako. Walang ganon, no? We have no choice but to face it on our own. Death also removes all our relationships to others. In contemplating death, we realize our own individuality and independence from the world. If we die alone. Kung may sakit kang cancer, hindi mo naman pwedeng i-share yan sa iba. Diba? So, it's you. It's you alone. Kagaya nga no scenario doon sa una, no? May stage 4 cancer siya, colon cancer. So, hindi naman niya pwedeng i-share yun sa kanyang mga kamag-anak. Sa kanya lang yun. So, ano ang gagawin niya on that span of time na binigay sa kanya ng angel? Death is not to be outstayed. Death cannot be taken away from a person. Ang sinasabi ko kanina eh. We have an end beginning, we have an end. Even the person himself cannot remove the possibility of death in his life. One cannot make himself live forever. Even though we see in fiction movies, there are a lot of fiction movies, sci-fi, na nakikita natin yung immortality. During my lessons in philosophy, lagi ko rito, springboard ko rito palagi yung part nung kay Harry Potter, the last part of Harry Potter, the Harry Potter and the Deathly Hallows, yung dinidiscuss, binabasa ni Hermione Granger yung kwento about dun sa three brothers. Okay? Kasi napakaganda na, no? Kasi aside from that, didiscuss mo dun yung power, wealth, and rich. So, marami to, no? Pagdating sa libro kasi ng philosophy, this is sa last part na to ng libro ng philosophy. Marami pa siyang topic na kailangan i-discuss. Since we are not in the face-to-face scenario, itong lesson na to na nasa ating DepEd Commons ay isa sa pinakamadaling self-learning modules para maintindihan natin itong last part ng ating module na human person towards their impending death. Kasi in a lot of sci-fi movies, and doon pinapakita yung immortality. Uminom ka ng isang may mga bottles na inumin mo and then you become an immortal. Mag-request ka kay Genie ng immortality, you become an immortal. No? Pero in real life, there is no such thing as immortality according to this. Because in real life, it is a definite reality na kahit ano pong gawin natin, meron talaga tayong ending. And sometimes, pinoprolong lang natin yung ating death. Meron tayong, I take vitamins. May mga health medicine tayong tinitake para humaba ang ating buhay. Yung iba kahit nasa hospital bed na, they are lying, malapit na talaga, pero ang ginagawa ng iba, andyan pa rin yung mga machines para lang ma-prolong yung life. Kasi naniniwala yung iba sa mga family, yung ibang family na hanggat kaya pang i-survive. Ang hirap kaya mag-let go. Diba? Naranasan nyo ba yon, may fellow students and may co-teachers, yung mag-let go ka? No? Napakahirap. Lalo na kung talagang napakadires sa'yo ng isang taong yun.
Hirap mag-let go. Kung pamilya mo yun, ang hirap-hirap. And this topic, napakabigat ng topic na to. Some of my students pa nga umiiyak pag pinag-uusapan namin yung topic na to because we have some sharing about ano yung mga nangyayari sa kanila in real life scenario, experiencing this, no? Hindi man yung mga sa family nila, ganun. Kasi that is not, sabi nga, that cannot be taken away from a person no matter what we do. Kahit uminom tayo ng mga aging medicine, wala pa rin. We have an ending. Okay? Death and authenticity. Authenticity is an idea mostly used in existentialism, no? Which means having true and meaningful life. Did we live our life to the fullest habang nabubuhay tayo? Okay? Marami akong mga naririnig na stories out sa mga aking mga students during our lessons. May mga ibang tao, napaka-health conscious vegetarian. Pero nung nagkaroon ng bagyo, isang ano lang ng yero, nawala ng kanyang buhay. So, ang hirap na, did we really live our life to the fullest? Kahit magpaka-healthy living tayo, okay? If we are really meant to be, na ito na ang ending natin, ito na talaga siya. Okay? Ang question is, okay, paano nga ba tayo nabuhay sa mundong ibabaw? Ang hirap, di ba? Ang hirap ng tanong na yan. Did we really live our life? Parang, nung ako ay dalaga pa, parang ang hirap na, yes, I live my life to the fullest, pero ngayon may pamilya na ako, ang hirap pa rin kasi you need to take care of your family. Of course. And then, another reason why we fail to lead an authentic life is fear. Totoo yan. Takot tayo. Natakot tayo sa mga consequences na maraming na pwedeng mangyari sa mga decisions na pwedeng gawin natin. Okay? And what others might say. Okay? Takot tayong mabigo, takot tayong bumagsak, takot tayong mag-fail. No? And we fail to pursue what we truly want in life because of our fear. So, in this module, napakahalaga my dear learners, na matutunan natin in life, no, we need to value our life and we need to live our life the way it is need to be. Okay? Pero napakahalaga pa rin, since we are students pa rin, mga under pa rin tayo ng ating mga magulang, kailangan nating sumunod sa kanila. Okay? And hindi porket sinabi ni Ma'am Benson na we need to live our life to the fullest, gagawa ka na ng mga bagay na hindi dapat, na hindi nakasunod sa gusto ng iyong mga magulang. No? So dapat, you need to follow them. And then after that, you can do the things that you need to do. Lalo na kapag ikaw ay nasa tamang edad na. Okay? Okay? One of the activities in that module is the authenticity project. Okay? List down 3 things that you truly want in life, the challenges you see in pursuing your goals, and the possible solutions to these challenges. Okay? You need to set 3 goals, 3 challenges, and 3 solutions. So ano yung mga goals mo na gusto mong marating sa buhay? As a student, isa sa mga number 1 na sinasagot ng mga estudyante dyan ay makatapos ng senior high school. Yan ang pinaka-short goal. Kasi we have short-term goal, we have long-term goals. No? Ang pinaka-short-term goals dyan is makatapos ka ng senior high school. Since intro to philosophy, nasa grade 11, so they still have 1.5 years to go. Ano yung mga challenges na pwede mong kaharapin as a student para makatapos ka sa iyong senior high school? Siyempre, number 1 dyan, yung mga family problems. No? Na sometimes nagiging reason bakit nagkakaroon ng absences, drop, or pagbaba sa grade or hindi nakakapaggawa ng mga assignments or projects. Some of the students ang sinasagot nila is financial matters, lalo na yung mga nasa TBL. Kasi ang TBL natin medyo magastos yan. You need to, kapag cookery ka, kailangan mong bumili ng mga ingredients for the cookery, for the bread and pastry, ganun din. Although the materials is already given by the DepEd, no? Pero yung mga ingredients, sometimes we provide it. Kaya isa yan sa mga challenges na yung financial. Solution. Ano yung pwedeng solution mo doon? Kapag ang number 1 goal na nilagay mo is makatapos ka ng senior high school, ang solution mo doon, mag-aral ka ng mabuti. No matter what, may mga challenges sa family. Okay? Hindi siya malaking hadlang para hindi ka makatapos ng senior high school. Okay?
So, isa sa mga solusyon mo doon, okay, focus on your study. Although tutulong pa rin sa family problems, pero nakafocus ka pa rin sa pag-aaral. May mga estudyante pa rin na kahit napakarami nilang problema sa bahay, tuloy-tuloy pa rin ang kanilang pag-aaral. Okay? Andyan kasi si teachers, andyan si advisors to help them and to guide them. Okay? And we also have the guidance designate, guidance coordinator to help in our problems. Okay? Kapag mga personal matters na yan, pwede tayong lumapit sa ating mga guidance coordinators, guidance designate, para mag-ask for an advice. At isa yun sa mga possible solutions that we can get if the challenges is masyadong personal or family problems. But if the challenges is financial matters, no? Isa sa mga solutions na nilalagay ng mga estudyante is during sem break, magtatrabaho, maghahanap ng trabaho, mag-iipon ng pera. At lalo na ngayong pandemic, may mga estudyante ako na nagtatrabaho sa palengke. Nagtitinda, para makaipon. At the same time, nagmo-module sila. Okay? So, there are a lot of solutions na pwede nating mailagay. Pero 3 goals lang ang kailangan nating isulat. Actually, ang isang tao, napakaraming goal niyan sa buhay. Kaya, marami at marami tayo maisusulat dyan. Ang sagot naman natin dyan, mga anak, ay lahat tama. So long that we are going to fill it up. Kasi wala namang mali sa ganito activities. Okay. Next is what I can do. Dito, we will do a self-reflection. Okay? After realizing that death is certain and impending, we should at all times be ready for death. It is just like a thief in the night, so we have to prepare for it. Totoo, no? Para siya magnanakaw na bigla ka na lang kukuhanin. Hindi natin alam kasi because that is uncertain. Write an essay about your realizations and your insights about that. The title of your reflection is My Reflections and Insights About That. Walang maling sagot din dito. Lahat ito tama. Naka-base lang to sa rubrics. Siyempre, gigradean tayo ni teachers based on the rubrics na meron siya. May provide sa atin. Essay siya. Essay yan, mga my dear learners. Okay. Questions? Do you have any questions sa ating topic? Napakabigat ng topic na ito. Actually, isa to sa mga ayaw pag-usapan ng karamihan. Pero kailangan natin pag-usapan because this is the last week and the last module of Introduction to Philosophy of the Human Person. The human person towards our impending death. Okay? Okay, let's proceed to our assessment. Before the assessment, isa sa mga activities na ginagawa rin dyan is yung banig. May mga slip of papers na ginagawa ang mga estudyante, 2 slips of papers. Isa sa mga nilalagay niya ay yung yung mga greatest life experiences mo habang ikaw ay nabubuhay. The other one is ano yung mga problemang na-encounter mo doon. And then ginagawa nila yon. So napakaganda ng activity na yon dito sa topic na to. Isa yun sa mga pwede rin natin gawing springboard. Nasa natin yan, learners materials, yung activity na yun. Isa yan sa mga springboard natin na pwedeng gamitin during this lesson. And there are a lot of things, of course, syempre tayo mga teachers, mga creatives tayo kung paano natin mai-discuss yung topic na to. Kahit napakahirap niyang i-discuss. Kasi wala namang taong ready. Pag sinabi mo ba, are you ready sa iyong kamatayan? Ready ba tayo? Ako, personally, I'm not ready because I still have 4 kids, no? Maliliit ka. So, kaya, personally, I'm still not yet ready. At isa nga ito sa mga bagay na talagang kailangan natin tanggapin. But then, sabi nga, paano nga yung mga ginawa natin habang tayo ay nabubuhay? So, let's do this assessment. Sabi, true or false lang to. Okay? Write true if the statement is true and false if the statement is false. And write it on your separate sheet of paper.
Sabi, number 1, that is one of the surest thing in the world. True or false? The answer is true. Okay? Surest thing talaga sa mundo ang death. Wala naman tayong, ito ang sabi ko nga sa umpisa, death is certain. From the very beginning, no, to the end, meron talaga tayong ending. Number 2, death comes at the time we expect it will come. Okay? True or false? Ano yung mali sa statement na yan? Death comes at the time we expect it will come. No? It is false. Why? Because death is impending. No? We never expect death. Hindi natin to ina-expect. Maaaring paglabas natin sa kwartong ito, maaaring habang natutulog, we never know what will happen. Pero minsan may mga questions, ma'am, paano po yung mga may sakit? Yung sinasabi ng mga doktor na you only have 4 months to live. You only have 2 months to live. Those who have cancer cases, those who have yung mga talagang may serious illnesses na, no? Ma'am, paano po yun? Di ba ina-expect na nila na sila ay mamamatay 4 months from now? Maaaring yes. Okay? Na sinasabi ng doctor that you only have 4 months to live. Pero wala pa rin definite date na sinabi si doktor na bukas or 4 months to 4 months you only have 4 months sa araw ng Sabado. Wala naman sinabing gano'n ng doktor, no? Pero usually lang sinasabi lang you only have 4 to 6 months or 1 year or ganun if you have a serious illnesses na. Okay? Pero but then death comes at the time we expect it will come. Because death is impending. Whatever, kahit anong gawin natin, it will happen. At a moment na hindi natin inaasahan. And number 3, we can always say that there is still time. Okay, true or false? Okay, the answer is false. Sabi nga because death is impending. Hindi natin masasabing there's always still time. Okay? Bukas, may time pa ako kasi ganito ang sinabi ng doktor. No, we cannot say that. Okay? Hindi natin masasabi yung time. Okay? So, it's false. Number 4, do we don't know when we will die, we can prepare for it. True or false? Okay? Can we prepare the things na kung alam natin tayo mamatay din in the end? Okay? The answer is true. Yes, we can prepare for it. Paano? Okay? May mga kasama nga akong guro meron na silang yung mga insurance plan sa kapag sila ay sumakabalang buhay na. At least meron na silang mga plans na hindi na raw mahihirapan ng kanilang pamilya sa burol at kung ano pagbili ng mga kung ganito, no? Meron na silang insurance plans na kinuha. May mga iba naman na kung tayo ay maraming pera, marami tayong mga inheritance, mga kayamanan na iiwan, most people na may mga ganong cases, ang ginagawa nila, gumagawa na sila ng mga last will and testament sila. They are already preparing for the worst, for the scenario na maaaring mangyari kapag sila ay nawala. Kaya nga, kahit man hindi natin alam kung kailan tayo sa kabilang buhay, we can still prepare for it. Aside from that, paano pa ba natin mai-prepare ito? No? Sa paggawa minsan ng kabutihan sa kapwa natin, marami tayong maaaring kagaya ng mga ginagawa ng ibang mga sikat ngayon, no? Gumagawa sila ng mga mabubuti para sa kapwa natin. Nakikita natin yun, napapanood natin, napabasa natin. Para pag dumating yung panahon na eto na, maraming tao ang makakaalala sa atin. May mga pilantropo tayo na aalala because of the good deeds na ginawa nila habang sila ay nabubuhay. Actually, yung mga karamihan din ng mga sikat ngayon, despite the negativeness, nakikita pa rin natin yung kagandahan na ginawa nila
Not because they prepared for their death, pero isa rin kasi yan sa mga bagay na tinitingnan natin kapag ang tao ay sumakabilang buhay niya. Number 5, immortality can be achieved by man. Sabi ko nga kanina, wala namang salitang immortality sa totoong buhay. Walang immortal na tao. Lahat talaga, we have an beginning and we have an ending. Although marami tayong napapanood na mga sci-fi movies, mga fictions, na nababasang mga fictions, great fictions, na merong immortality, iyon ay mga fiction basis lamang. In real life scenario, wala talagang immortality. So, no matter what, kahit anong gawin natin, hindi natin ma-achieve tong immortality na to. So, it is false. Number 6, we can always design how we will die. True or false? Madidesign ba natin ang ating pagkamatay? Pwede ba tayo magpaganda muna? Okay. Of course, it is false. Hindi nga natin alam kung paano tayo mamamatay eh. Hindi nga natin alam kung ano yung destiny towards death na mangyayari sa atin. Number 7, following the society would mean a good existence. Pag sinunod mo ba yung gusto ng lipunan sa'yo, it means you live your life to the fullest. Isa to sa mga questions sa death and authenticity. Paano mo nga ba, paano ka nga ba nabuhay, pinakita, paano bang tama? Paano ka nabuhay ng maayos dito sa lupa? Did you live your life to the fullest? Following your society? Okay? Kapag ang iyong mga kasamahan, mga friends ba, lahat sila ay kasal na, dapat ikaw kinasal ka na rin? Ikaw lang ang single sa grupo? Magiging masaya ka ba kapag ganon? Isa yun sa mga questions. Kapag lahat ba ng kasamahan mo ay may kotse, kailangan ikaw ba ay may kotse rin? Following yung norms, kailangan ganon ka rin ba? So, naging masaya ba tayo sa ganon? So, isa yun sa mga questions while we are living. Paano nga ba tayo nabuhay? So, following our society. So, ang answers dito ay false. Naging masaya ka ba sa pagsunod sa iba? Number 8, we waste our lives by living the life we don't want. Okay? The answer is true. Okay? Na-waste lang yung buhay mo kung sumunod ka lang sa buhay ng iba. Yun nga, yung followed by number 7 questions yan. Dapat, nabuhay ka ng ayon sa kung ano yung gusto mo. Naging masaya ka dun sa bagay na gusto mo, sa buhay na ginusto mo. Okay. Mahirap kaya mamatay na may mga regrets. Isa sa mga, kung naaalala ninyo yung palabas sa Channel to dati, si Connie Reyes. Tapos nung namatay siya, hospital, lying in bed siya sa hospital. Yung kaluluwa niya, di ba, pumasok sa isang bata. Tapos, yung lahat ng nagawa niyang pagkakamali, nung siya ay nabubuhay, isa yun sa mga binalikan niya nung siya ay bata pa. Nakalimutan ko yung title nun, pero isa yun sa mga magagandang episodes na napanood ko at napakaraming moral lessons nun. Don't waste your life where we are living. Death is impending. Of course, kanina ko pa sinasabi to. It is true. Okay? Number 10, two persons can totally share some experience of death. The answer is false. Because sa death, ikaw lang to, wala kang ka-share. Hindi mo pwedeng i-share yung death experience mo sa iba. Na pwedeng, mamatay ako, kailangan kasama ko. Hindi pwedeng ganun. Hindi porket partner in times kayo, magkasama kayo, mag-asawa kayo, parehas din kayo mamamatay. Di ba? Most of the times, we never know, may isang nauna, may isang na nahuhuli. So, two persons cannot share some experience of death. Magkakaiba yun. Magkakaiba ang ating destiny when it comes to death. Okay? So, may questions po ba? Dun sa mga yon?
the human person towards our impending death. Yeah. So thank you sa nag-heart. Si Ma'am Cherry La Peña, hello po, magandang hapon sa'yo. Sa aking SDS, si Ma'am Lailani, sa aming ASDS, si Ma'am Dr. Maylene. Sir Sam, hello po sa aking school head. Sa aming PSDS, si Sir Orben Tanaglaw, hello sa'yo, Sir Orben. So, sana po may natutunan kayo sa topic natin na to. No? This is the last part of the introduction to philosophy of the human person. Na kahit ano pong gawin natin, ito pa rin ang ating ending. We have the beginning and we have an end. Sa ating mga senior high school students, sana may natutunan kayo sa ating lessons. And I hope, marami akong na-share sa inyo about this topic. From Module 7 to from Week 7 to Week 8. So, sa ang reference ko dito, ito ay niretrieve ko po sa ating Department of Education, sa ating DepEd Commons. Downloadable po itong self-learning modules na ito. Ayun lamang po at maraming salamat. Good afternoon, everybody. Sigurado ako na marami ka na namang natutuhan sa ating ETULay tutorial session ngayong araw. Tandaan, ito ay hindi lamang para sa ating mga mag-aaral, kundi pati rin sa ating mga minamahal na guro at mga magulang na kaagapay natin para maituloy ang pagkatuto sa kabila ng nararanasang pandemya. Patuloy ding sumubaybay sa DepEd TV para sa mga araling ginawang video episodes. Mapapanood ito mula Lunes hanggang Sabado, alas 7 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi sa inyong mga telebisyon. Abangan bukas mula 1:00 ng tanghali ang iba pang aralin sa ating ETULay free online tutorial session sa mathematics. I-like and subscribe at manatiling nakasubaybay sa ating ETULay tutorial session sa DepEd Edtech Unit FB page at Educational Technology Unit channel sa YouTube at sa DepEd Tayo at DepEd Philippines social media accounts. Paalam!